are the number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Malinlinis si agaw na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadjalalamat sa Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Nakalop na nakantama yung lalamat sa lawas yung karo sa kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Good morning, Ben Malay. Good morning, Mars. Yung dinner date tayo mamaya sa Mars, ha? Come hungry, live happy sa Mars Restaurant. Operating hours 4 p.m. hanggang 11 p.m. Open for lunch reservations. Just inform ahead of time. Ayan, ay masarap po dyan, I guarantee. Looking for delectable yet budget-friendly treat? Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like our ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin sticks. You will not go wrong with our savory bangos a la pobre, jam-packed with aromatic garlic bits kwanto. Ultimate Pinoy pulutan like our signature mix, beef innards, sisig, chicharon, bulaklak, and our chicken supernova. Meron ding supernova palang chicken, ha? Let our bulalo ang sinigang comfort you. Are you craving also for light meals? Come try our rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Kaya mamaya, see you sa Mars. Diyan lang po yan sa Rufinas. Okay, good morning din sa mga taga Barangay Dulag na nagse-celebrate ng kanilang fiesta today in honor of Jesus the Nazarene. Happy fiesta po sa inyong lahat. Good morning din sa mga taga Barangay Basing, dyan po sa may bayan ng Binmalay. Ni Karuman Manay, Agawa man, so Barangay Assembly. At mula doon sa aming bahay, dinig na dinig ko po kung sino yung mga nagsasalita. At walay atag-tagaragay sa busis to.
singawalay kulkulan niya nagagawa. Pero talagang dinig na dinig sa aming bahay, kahit na medyo malayo ng konti, yung kinalalagyan ng covered court, no ha? Na di man ginawa man sa barangay assembly, usually di man gagawan sa barangay assembly, dito at barangay Basing. At biglan may boses ako narinig, very familiar sa akin tong boses na yan, ko. At true enough, tama yung sa pantaha ko na yung boses na yan ay boses ni Mayor. So andun si Mayor kahapon sa barangay assembly ng barangay Basing. At nung marinig ko siya, yung boses niya, sabi ko, ay maganda. Maganda market kasabi. Dumalo si Mayor sa barangay assembly ng barangay Basing. Because sa totoo lang naman po, mga kapaborito, hindi po obligasyon naman sa batas. Hindi po obligasyon sa batas na umaten po at magsalita ang isang mayor o isang local chief executive sa mga barangay assembly. Kaya lang, sabi ko nga, very good opportunity po yan. Why? Apay akin, bakit atatong tanagagik? Because his presence, napakalaki pong bagay po yung kanyang presence. Sabi nga natin, hindi obligasyon sa batas na magsalita ang mayor sa bawat barangay assembly. Ngunit, maaari at mainam siyang dumalo upang magbigay ng updates sa mga proyekto ng munisipyo, makinig sa hinaing ng mga residente at palakasin ang ugnayan ng lokal at barangay na pamahalaan. Kasi ang asembleya ay pangunahing tungkulin ng punong barangay. Na ang layunin po niyan ay kung saan binabahagi ng mga barangay officials yung kanilang mga projects, yung mga kanilang mga ginagawa at gagawin. At ito nangyayari twice a year, 2 beses lamang po sa isang taon. At ang pagdalo ng mayor ay nagpapakita ng suporta at nagbibigay ng pagkakataon para sa mas maayos na koordinasyon ng mga programa ng mga munisipyo sa barangay. Kaya lang, after kung marinig yung kanyang boses, narinig ko na rin yung sinasabi ng punong barangay na nagpapasalamat siya at ingat po kayo. So, anong ibig sabihin po nun? Nagpapaalam na ba si Mayor? Aalis na ba si Mayor after niya magsalita? Yun ang sinabi ko sa sarili ko. Kasi yun ang narinig ko. Goodbye. Mag-ingat po kayo. Sabi ng punong barangay. So, sabi ko, bakit aalis na siya? Sayang. That is a good opportunity sana na mapakinggan pa ni Mayor yung mga hinaing ng taong bayan. Hindi ho ba? Kasi narinig ko at the end of his message, at the end of his speech, ang sabi ni Mayor, sa mga tao, ang advice niya is, huwag kayong may stress. Dahil yung stress, nakakatanda po yan. Nakakatanda ang stress. At narinig ko pa nga, binida niya, na despite his age, 67 ba, Mayor, yung nabanggit po yung edad ninyo, he looks 45 years old because, simpre, when you do not allow stress to control your emotions, ang buhay mo, definitely, you will not be affected by the stress. Hindi ka tatanda kagad kasi nga, iba talaga ang epekto ng stress sa tao. Nakakatanda po talaga yan. Tignan niyo po yung mga mahihirap. Pero Los Buenos, kahit 30 years old pa lang or 45 years old, mukhang 60 years old na sila. Why? Because they are so stressed in their life. Bakit stress sila? Kasi naghahanap buhay po sila. Kumakain ng matindi para lamang mabuhay. Which is very different from doon po sa mga ibang tao na nasa opisina,
nagtatrabaho, malamig yung kanilang opisina, agawang tanatatong tanagagik, and ginagawa lang pumipirma ng mga dokumento, agawang tanatatong tanagagik. And that's less stress, atatan, agawang. Kaya sabi ko, nung umalis siya, narinig ko may ingat sa paglalakbay, ingat sa inyong pupuntahan, parang ganun. Sabi ko, sayang. Ha? Sayang yung opportunity. Sana narinig pa ni Mayor yung mga hinaing na mga tao na dapat sana baka sakaling may maibibigay na solusyon. Si Mayor, lalo na doon sa concern ng isang residente po dyan sa Barangay Basing patungkol sa kanilang problema sa kanilang lugar na laging binabaha tuwing uulan dahil sa kakulangan ng drainage system. Totoo po yun. May mga lugar po dyan sa Barangay Basing actually ng problema po nila kapag bumagsak ng malakas na ulan, baha na sila. Kawawa yung mga bata na papasok sa mga schools. Yan, napitak-pitak, iresap sapatos da, iresali-sali da, no katsinilas labat ira, pero no kasapatos ira, napitak-pitak ira, may malimning gas yung sapatos da, lalo-lalo na, no balo-balon saliw, agauntan, ya sapatos, naringot ya tampol. Pati sa rami midyasta. So, sabi ko, sayang. Kaso, ang sabi nga naman ni Mayor, mahirap may stress. Mahirap may stress. Sabi ko, hindi kaya ito ang dahilan kaya umalis na siya after niya magsalita, ayaw niyang may stress. Mayor, joke lang ha. Actually, yung kapitan namin na-stress na-stress siya nung sinagot niya yung query nung residente dun and hindi lang yon, meron pang ibang mga concerns. Lalong-lalo na po, hindi lang po yung mga taga-barangay Basing. May isa pang concern po dyan, at ang alam ko, concern din yan ng mga ibang barangay tulad ng Barangay Amangkuro, Barangay Balugo, and Barangay Dulag. Yung pong matagal ng problema ng mga barangay na yan dyan, yung kanilang daan. Tayo may dalan ditad intew, may dalan ditad intew, lubak-lubak, butag-butag lara may siniminto ditan, ya ginawa da, ya noon dalan ka ditan, matalagutog suluganan. No, kalugan ka tricycle, iragugaw, dadgarong, kalugan iradgarong, unagwat sa ubot da, tama talagutog, unagwat sa ubot da, no, may nakulabot ira, no, walay babalig ya, abot, unagwat sa ubot mo. Ang ganda ni wala rin na patug-patug at sara may di ba sa may tricycle kung tanatatong tanagagig. And even our parish priest, si Father Jaime Quinto, even called then the attention of the mayor at sa kaya wedding ceremony. Yan, wag nalilingon sa yung bagatunin ng Father Jaime yan, nang may dalantidya. So kipapasa na sa may dalantidya, sana ma-address, no ha? So yun po yung mga concern. At narinig ko nga last Friday from the OSCA head na I don't know if he is the OSCA head or also the spokesperson of the office of the mayor and the entire municipality of Binmali ba? Kasi he speaks good words and praises kasi sa ating butihing mayor. And he seems to know every detail of the mayor's works and activities. And sabi ko, I wonder kung mas mataas pa siya o mas siya yung alter ego ng mayor o kaya yung municipal administrator. Di ba usually sa isang LGU, may mga municipal or city administrator ang mga yan. And they usually, sila po yung mga spokesperson ng mga mayors because sila po yung mga alter ego ng mga mayors. But it's different yata sa Binmali. I cannot madalang mapakinggan yung municipal administrator dyan. So in all speaking engagement ata na pinupuntahan
ni Mayor nandun din si Mr. Oscar Head. So, ang tanong ng ating mga kababayan tuloy, are you performing a dual rule? Are you, siyempre, and if you are performing a dual role, agaw tanatatang tanagagik, wag nyo nang tanungin, kayo naman, wag nyo nang tanungin kung well compensated naman yung kanyang pagtatrabaho. O wag nyo nang tanungin kung well compensated siya sa kanyang pagtatrabaho with that dual role na ginagampanan niya. But let's go straight to the point. Let's go straight to the point. Ang sabi ni Mr. Oscar Head, from a mere 50 million ba? Tama ba yung narinig ko? 50 million na budget ng bayan ng Binmalay, tumaas po at umaabot na sa 290 million pesos. Tama po ba yung nabanggit? Yan po yung budget ngayon yata ng bayan ng Binmalay. And if I may ask, the people of Binmalay would like to know, gusto nilang malaman, pwede po bang i-detalye po ninyo, like for instance, ilan po talaga ang total local collection? Ilan po talaga ang total local collection? Ilan po ang galing sa national tax allotment? Ito po yung dating IRA o Internal Revenue Allotment na ang tawag dito ngayon National Tax Allotment. Ito pong National Tax Allotment na ito mga kapaborito, ito po yung bahagi ng tax na nanggagaling sa national government. Ito po yung bahagi ng tax na nanggagaling sa national government. Ngayon, batay sa National Tax Allotment mga kapaborito, tawag dito, may certain percentage na natatanggap ang mga iba't ibang LGUs nationwide. Mula doon sa tawag nito, National Treasury, yung kabuuan na pera ng Pilipinas, may mga napupunta rin po sa mga LGUs. So, itong mga local government units in the Philippines, mga LGUs, they also derive their taxes not only from local taxes, like real property tax and business tax, among others, and substantial transfers from the national government. So, following the 2022 Mandanas-Garcia ruling, ang mga LGUs po sa buong Pilipinas tumatanggap po ng 40% share. 40% share of all national tax collections, which is now called as the National Tax Allotment or NTA, which is divided among provinces, that is 23%, cities 23%, municipalities 34%, and barangays 20%. So, itong National Tax Allotment, ito po yung sinasabi nilang the biggest external source, comprising 64% of LGU operating income. 64% of LGU operating income. Iba naman po ito doon sa locally sourced revenues, which comprise 32% of current operating income, with cities generating 74% of the total, followed by municipalities 19% and provinces 7%. Gagaling po yan sa local business tax at mga real property tax. So we'd like to know from your end, paano po yung presentation noong ating budget? Ilan po talaga yung total local collection at ilan po yung galing sa National Tax Allotment? Now, with that amount, na 290 million pesos na budget ng Binmalay,
pwede bang tanungin natin kung ilan po ang nakaalat para sa mga sira-sirang daan? Kasi so far, ang naririnig natin, parang ang concentration ng kasalukuyang administration ay yung pagbibigay ng paliwanag or mga solar lights. Pagbibigay ng liwanag sa mga barangay through solar lights, providing them with solar lights, which is para sa atin okay naman. Okay naman because siyempre kailangan nating maliwanag yung mga daan to deter at atong tanagagik iraramay masasamang loob para mabawalan yung mga masasamang loob na gumawa ng kasamahan, lalong-lalo na sa mga barangay. Pero sana lahat na po nabigyan kasi tulad doon sa Intew Bridge kamakailan ng isang gabi nagkaroon po ng aksidente po dyan. 2 motor nagkabanggahan. And according to my information, yung isa naputol ang paa, o nagsuffer ng broken leg, so siniminto da. Why? Bakit nagkaroon po ng disgrasya? Madilim po dyan sa Intew Bridge. Bukod po doon sa bakubakong daan, madilim po dyan. So, sabi ko, sana, baka sakali, kung nailawan na po yan, yung Intew Bridge, baka sakali maiwasan pa yung mga disgrasya na nangyari tulad nung nangyari nung isang gabi. So, tanong natin, from the 290 million pesos, mayroon bang pundo para sa pag-asikaso naman ng mga sira-sirang daan? Di ho ba? Kayo na rin po nagsabi, para makaiwas sa stress, iwasan natin ang stress kasi ang stress is nakakatanda. Pero kapag kabako-bako naman ang daan, nauuntog, maangat yung mga puwet ng mga estudyante, ng mga pasaheros, ng mga garong, hindi ka ba nai-stress niyan? Na kapag nagmamadali ka na, kasi malilate ka na sa trabaho, hindi ka pwedeng magmadali kasi masisira yung sasakyan mo, malitog-litog siya sa daan, agauntan. Na kapag nalitog-litog po yung mga sasakyan, usually nasisira yung mga ball joints ng mga sasakyan. Kapag nasira yung ball joints, how much is one ball joint today? Mahal. Lalo na ngayon, tumaas ang presyo ng krudo, agauntan. Siyempre, pag tumaas ang presyo ng krudo, automatic tataas din ang presyo ng mga spare parts ng mga sasakyan. So, hindi ka pwedeng magmadali. Saan mo may kalkal na, subatik mo, very gentle. Kumbaga, do it gently, my dear. Kasi if you do it harsh, it will hurt. Agauntan at atong tanagagik. So, do it gently para makarating ka na hindi sira yung sasakyan sa iyong paruroonan. So, you cannot avoid ngayon na ma-stress ka. Iniisip mo yung malilate ka tapos hindi ka pa makapagpabilis ng pagpapatakbo ng iyong sasakyan because you're avoiding na baka masira yung mga ball joints mo, gauntan at ating tanagagi. So, stressed ka na. Sa daan pa lang, stressed ka na. So, paano natin maiiwasan yung stress, Mayor? Dapat may comfort, agantan. Kasi sabi nga ninyo, nakakatanda yung stress. At nagbibigay ng sakit po yan, agantan at ating tanagagik. Kaya nga, karamihan, nagkakaroon ng high blood because stress sa work, stress sa buhay, yun. Pangunahing sanhin ng mga sakit na yan, stress. Gauntan. Sabi nga nung isang tao, nakausap natin, kaya nga tayo nagbabayad ng tax. We are paying our tax. Para nang sa ganon, in return, the government naman will do its part, di ba? Na in return, gamitin yung perang yan para gumawa ng mga maayos na daan for our comfort, for our convenience, para hindi tayo ma-stress. Gauntan. Sayang, sabi ko, sana napakinggan pa yan ng ating butihing mayor. Dumalo na rin lang siya sa barangay assembly. Sana, although, I think along the way naman makikita niya.
yung klase ng daan dyan sa barangay Intew. Ay manrelax tini mangantini ed Mars, di man ed Mars Restaurant di Tano Drofinas. Tuloy, so saray balitan matwa, SBM, say kabusol nasaray MBTF managbalita itilatan fake news, kaya rin inasaran pakabatan pa mano manlalapo ni at saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po
ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Aboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. S P M Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. S P M Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Tama po yan, Galila, Mangantila at Mars Restaurant. Mars Restaurant, patatagpuan sa Rufinas Square, Binmali, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. Try their baby back ribs, beef and pork steaks, New York strips, chicken teriyaki, mix, beef innards, chicharon bulaklak, perfect for pulutan, alige, and Spanish sardines, pasta under bunch of sandwiches. No, ha? Mars Restaurant open from 4 p.m. till 11 p.m. at a perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant sa Rufinas Square, Binmali, Pangasinan. Come hungry, live happy. Ay siya nga pala mga kapaborito. Ang sabi ng Oscar Head dyan po sa bayan ng Binmalay, nag-iisip po sila ng isang project para sa kanilang samahan at it's something like a livelihood project. Livelihood project para sa mga senior citizens dyan po sa bayan ng Binmalay. I don't know kung gusto niyo yung idea but mukhang magandang pakinggan naman po no ha? Kaya lang, on the other hand, napaisip ako kasi sabi ko, mga senior citizen na yan. Ilan ba yung mga ano ba yung mga edad ng mga senior citizens diyan? May 90 plus, may 80 plus, may 70 plus at 60 and above. At bakit sila tinawag na senior citizen? Senior citizen because they have already reached the age of 60 and above. And when you reach that age of 60 and above, usually, yan na po yung mga tinatawag po nilang mga retirement age. Pag sinabi mong retirement age, yan na po yung mga age na dapat nagpapahinga ka na sa bahay, dapat nag-i-enjoy ka na ng iyong buhay, because all your life, simula nang ikay ay nag-graduate sa college at nagkatrabaho, trabaho ka ng trabaho, work ka ng work, 8 hours a day, opisina to bahay, bahay to opisina. Yun ang iyong rota. Di ba, Gauntan? Daily routine sa buhay mo. Work,
work. Nagtatrabaho ka para sa mga anak mo, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo. So, pagdating mo si Rin, kasabim si Rin, edad niya 60 and above, yan na po yung binibigay sa yung opportunity na ma-enjoy mo naman yung buhay mo. Mag-relax ka na sa bahay, pakanta-kanta ka na lang, through video okay, agaon na tatang tanagagi. Kaya napaisip ako, nung sinabi ni Mr. Oscar Head na nag-iisip siya ng isang livelihood project for the senior citizens, sabi ko, hindi kaya makaka-add ng stress yan sa mga matatanda? Hindi kaya madadagdagan yung kanilang sakit at na-stress sila sa livelihood project na yan? Naisip ko lang, mga kapaborito, kasi alam po ninyo, if we will follow or balikan natin yung lingwahe, yung purpose ng Senior Citizen Act of the Philippines, yung Republic Act 7432 as amended by RA 9257 and RA 9994. Yes, sa ibabagato diyata itong tanagagig, the Senior Citizen Act in the Philippines aims to maximize the contributions, aims to maximize the contributions of senior citizens to nation building, promote their well-being and grant benefits, including a 20% discount and VAT exemption to ensure they live with dignity, security, and access to health care while encouraging community care. Ano po yung mga key purposes of this act? Meron pong key purposes po yan. Una sa mga key purpose po niyan, yung social inclusion and recognition. Na ang ibig sabihin po niyan, that senior citizens age 60 plus are ensured to take their proper place in society, promoting their active participation and recognizing their contributions. Okay? That is one. Another one is yung kanilang health and well-being. By providing comprehensive health care, including free vaccinations for indigent seniors, and establishing senior citizen wards in government hospitals. Bakit yun? Kasi karamihan sa mga senior citizens, pero los buenos, sickly na rin, aguntan. Sickly na kasi, imagine all their life. Mula nung graduate sila sa college, magkatrabaho, sila ng trabaho, aguntan. So pagdating ng senior citizen, pagod na pagod si katawan, kaya nagkakasakit. Kaya kailangan nila yung mga wards sa mga government hospitals to take care of their health and well-being. Isa mo lang mo iday livelihood program, na-stress lala mo imbis mang painawalara gauntan. Tanong ko lang. Okay. Financial benefits. Granting a 20% discount and VAT exemption on essentials such as medicines, transportation, hotels, restaurants, and recreation. Kaya meron po yung 20% discount. Tapyan may retirement pay na usarda. O di no may tulong manlapod gobyerno, may tulong 500 pesos monthly para sa senior citizen. Makatulong niman para sa may essentials siya kaukulanda. Another one, social security and assistance. Offering social pensions. Yun. Social pensions for indigent seniors. Utility discounts like 5% sa electricity and water. And educational assistance. Okay. And the other one, community support, mandating the establishment of senior citizen centers in every city and municipality to provide social, recreational, and health programs. Hinahanap ko ngayon dito,
livelihood programs, wala naman akong makita din eh. Kundi ang nababanggit din yung provide social, recreational, and health programs. So, ito ang pinakamatindi. The law encourages families and communities to reaffirm the Filipino tradition of caring for the elderly. Caring. It's about time that you have to care for the elderly. Minsan mo lang mairapan trabahoon, dan mo ray livelihood. Hindi ba kontras yan sa sinasabi ng batas that the law encourages families and communities to reaffirm the Filipino tradition of caring for the elderly? Nagtatanong lang po. Although the idea may be noble, pero yun nga sabi natin, senior citizen la di ba sarami senior citizen la makapoy lay pug daw, balay manggiw lay ganagan na to agantan. No, maminsan pati sa may limatod manggiw maalagantan. Senyora pan trabaho ay SARS. Antulay nagawad sigarilan dalay agadi lalo nung kapoy sulaman dagauntan. Sekwang kulante bali pero mampay na wakla ta senior citizen lakwanda. Agauntan na tateng tanagagik siya nga pala. Nakita niyo na ba may nakita na kayong survey? May lumabas na survey pala dyan sa Binmalay. May lumabas na survey, may nag-conduct na survey, nag-survey siya sa mga 10,000 na mga taga Binmalay at nag-survey siya kung sino ang gusto nila. Kung sino ang gusto nila. Pakita nga natin, Engineer Nixon. Yung survey na yan, may pinadala sa akin na survey. Sabi ko, meron palang ganiring survey. Yung survey na yan, mga kapaborito, ito yung survey na yan, ginawa nila survey from 10,000 Binmali residents from January to March 2026. At dalawang katao po dyan ang nabanggit. The other one is former Mayor Simplicio Sammy Rosario and the other one is the present Mayor of Binmali, Pangasinan. At lumabas sa pulso ng Binmali 2028. Bakit 2028? So binabanggit na ito yung eleksyon Pag binanggit mo yung 2028, that's the national and local election na magaganap, na kung saan pipili tayo ng bagong Pangulo ng Pilipinas, bagong pangalawang Pangulo ng Pilipinas, 12 senador, tigi-isang mga congressman sa mga bawat distrito sa buong Pilipinas, tig-isang isang gobernador ng lalawigan, isang vice-gobernador, at mga ilang board members depende sa mga distrito, sa mga lalawigan, aguntan, plus sa mga munisipyo, mga mayor, mga councilors, ganon din sa mga cities, mayors and councilors. So mamimili na tayo by 2028. Pero bakit lumabas ito? May lumabas pong ganitong survey na kung saan si former Mayor Simplicio Sammy Rosario nakakuha siya ng 58.67% trust rating. And the present administration garnered 41.33% na trust rating at atang tanagagi. So bagamat si former mayor ini-enjoy na niya yung kanyang pagiging private citizen and he often speaks about enjoying his private life now. Kasi ilang taon na rin siyang nanilbihan for 15 years yata. Diyan po sa bayan ng Binmalay and nakita naman po ninyo yung kanyang serbisyo diyan sa bayan ng Binmalay. Nagkaroon po kayo ng bagong public market.
na diyan po manggagaling yung mga sources of local revenues, pwedeng diyan manggaling yung local revenues aside sa mga RPT, sa mga real property tax, diyan po sa market na yan. Bukod pa sa mga iba pang mga projects diyan, yung mga evacuation center, yung training center, yung munisipyo, pinagawa rin yan. Mula doon sa daan lang kipapasan ng munisipyo, pinabago po yan, pinaganda. So napakaganda na po ngayon. Tapos may tumayo pang police station, fire station, community, community center, dyan sa likod ng munisipyo. Meron pa yung tumayong Sangguniang Bayan Building. Tapos pinaganda pa yung triangle di man. May tawag doon nabanggit na sa akin, nakalimutan ko na naman. So, bukod dyan, meron pang mga tumayong other projects like yung housing project, yung isang multi-purpose building dyan, courtesy of, naman yan, yung PCSO, Gaunta na Tatong Tanagagi. So, sa loob ng 15 taon, yun po yung makikita nyo ngayon, mga pinag-ibat po naman ng bayan ng Binmalay. So, sabi ko, mga kapaborito, in his private life, nag-i-enjoy na siya. Bakit? Sa resulta ng survey, parang andun pa yun. Andun pa rin. Andun pa rin yung pagtitiwala ng taong bayan sa kanya. Andun pa rin yung kagustuhan ng taong bayan para sa kanya na manilbihan sa bayan ng Binmalay. Ninyo mo tanin, Pulso ng Binmalay 2028. Well, there's no doubt about it at atong tanagagig. Siyempre, if you have done great things, something good, para sa inyong bayan, para sa inyong mga kababayan, they will never forget. They will never forget. Lalong-lalo na, they have no regrets. When people have no regrets, they will never forget. Gaunta na tatong tanagagig. Kaya siguro yan, 58.67% against 41.33%. Pero nabigla ko dyan, Pulso ng Binmalay 2028, Sino kaya ang maghaharap sa 2028 sa bayan ng Binmalay? Kaabang-abang po yan. Who's who? Ayun, who is who sa 2028 sa bayan ng Binmalay? Ito pa, sinasabi nila, despite the fact na kinasuhan si former Mayor Sammy Rosario, 8 cases yan, 8 po yan, nakaso mga kapaborito, at nakarating po yan sa ombudsman, tapos inapil pa, pero lahat po ng kasong yun, dismiss. Dismiss. Pero according to information, may bago na naman daw. Ano kaya yung kasong yan ulit? Pero despite that fact, at atong tanagagik, sabi ko nga, kini, what tani so ila may what tani so sa may suporta, suporta nasari totoo at the former mayor. Pero sabi ko nga kasi because they have no regrets kasi. When you have no regrets, siyempre, what tan so sa may trust and confidence mo at atong tanagagig, you have no regrets, so therefore, you have their trust and confidence and their support at atong tanagagig. Good luck, good luck. Ay, nako. So ngayon pa lang, napag-uusapan na pala yung 2028 at atong tanagagig dyan po sa may bayan ng Binmalay.
Pero sabi nga ni former Mayor Sammy Rosario, he is enjoying his private life. Siya nga pala mga kapaborito, paghandaan po natin ulit itong pagtaas na naman ng crudo. Pero ang sabi ng Department of Energy, they have already authorized the temporary importation and use of lower grade Euro 2 fuel as a contingency measure to ensure supply amid volatile global oil markets. The Department of Energy has authorized the temporary importation and use of lower grade Euro 2 fuel as a contingency measure to ensure supply amid volatile global oil markets. The agency said the move, outlined in a department circular, is a controlled and time-bound response to supply risk linked to ongoing tensions in the Middle East. Actually, buti nga ngayon hindi na gumagalaw everyday yung presyo ng gasolina. Pero by tomorrow, yun yung schedule na araw na gumagalaw ang presyo ng mga crudo. And accordingly, sa gasolina, tataas ng 7 pesos and something per liter. At ang crudo ang pinakamataas. Ang crudo ang pinakamataas sa Tatong Tanagagig. Something like 16 pesos and 50 centavos per liter hanggang 17 pesos to 50 centavos per liter. Ang gasoline is 7 pesos and 50 centavos per liter hanggang 8 pesos and 50 centavos per liter. Kanya no walay budget ko at sa nagaw, ano sa nyo lagagi, mampagasolina kila. Tani, Jad Metro Manila alone, umaabot na po sa 91 hanggang 115 pesos per liter ang presyo ng diesel sa Metro Manila po yan. Ganyan na po kataas ang presyo ng diesel sa Metro Manila. Kanyan wala may gagaundanatan, may aray transport groups, holiday. Man-holiday ra kuno nata nagrama ang pasada. Ayagi. Pero bilib ako dito sa Office of the Vice President. Patuloy na inihahatid ng Office of the Vice President, Pangasinan Satellite Office, ang suporta sa edukasyon ng mga kabataan sa pamamagitan ng pamamahagi ng Pagbabago Bags sa ilalim ng Pagbabago, a Million Learners Campaign. Diyan po sa Dulawan Elementary School, nagpamahagi po sila ng mga bags para sa mga estudyante na naglalaman ng mga school supplies, dental kit at raincoat. Mga kagamitang tutugon sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga mag-aaral at makakatulong sa kanilang mas maayos na pagpasok at pag-aral sa paaralan. At naghatid ng inspirasyon at saya ang programa sa mga bata, kasabay ng layuning palakasin ang kanilang sigla, kahandaan at motibasyon sa pag-aabot ng kanilang mga pangarap. Pag-abot ng kanilang pangarap, patunay ito ng patuloy na malasakit at suporta ng OBP sa kinabukasan ng bawat kabataang Pilipino. Naalala ko tuloy dyan ulit sa Binmalay. Ganyan din ang ginawa noon ni former Mayor Sammy Rosario. Kaya sabi ko, they have no regrets talaga. At di ba nagpamahagi rin noon si former Mayor Sammy Rosario ng mga ganito, bags and school supplies sa mga lahat ng mga estudyante sa lahat ng mga public schools sa bayan ng Binmalay. Siya po yung nagpasimuno niyan. Di ba? Kaya maganda na kung sakali, yung sinasabi nilang 290 million, sana mabigyan din yung mga bata. Lalong-lalo na sa kanilang pasukan. Mabigyan sila ng ganyan din. Ipagpatuloy nila yung naimpisahan ni former Mayor Sammy Rosario, na mabigyan sila ng bags, school supplies, pati mga damit. Agaunta, natatong tanagagig. Dito may nag-text, mga kapaborito. Gusto naming malaman, ilang nga ba talaga ang total, local collection, at ilan naman ang NTA, National Tax Allotment. Diba?
Kasi sinasabi from mere 50 million, umakyat na sa 290 million. Kailangan natin ng specific report. Ha? Ilan ang local tax, ilan ang mula sa market, ilan ang nakukolekta ng bayan, ilan ang nakukolekta sa real property tax, ilan ang nakukolekta sa business tax. Yung mga ganun ba? Para ma-justify natin kung bakit naabot natin yung 290 million pesos na yan na budget ng Binmalay. So ilan naman ang share ng local government? At from that budget, ano po yung mga projects na nakalaan para paggamitan ng 290 million budget na yan? Bakit tayo mayroong budget? Para gamitin sa mga project. Bakit tayo nagbabayad ng tax? Para in return, the government will return that sa mga taxpayers in the form of different services. Agawin na natin tinanggagi. At isa sa mga service na yan, yung pagbutihin yung mga infrastructure sa mga barangay. Agawin na natin tinanggagi. Yun yung purpose ng taxation na tating tanagagik. May symbiotic relationship po yan. Magbayad ako, in return, ibalik mo yan sa akin in the form of service. Gandan. So, yun. Tingnan po natin yun, mga kapaborito. Pwede bang pakidalat-dat nyo? No, kung saan din po gagamitin yung 290 million na yan para sa bayan ng Binmalay. Saan po nakaulat? Ilan po yung nakaulat sa ganitong project, sa ganitong infrastructure project, sa mga ganitong bagay. Gawin natin tanagagik. Kasi a good fiscal management, hindi lang nakakakolekta ng malaking tax. Dapat ginagamit din yan in return para sa taong bayan because they deserve na mabigyan sila ng service ng ganon kasi nagbayad po sila. So ang expectations natin, pag nagbayad ka ng tax, in return the government ibabalik yan sa'yo in the form of different services. Gauntan. Pero nga pala malam yung oras tayo. Sikaratan Susari Balidan Matwa, SBM, Seka Busol Nasaray MBTF, Managbalitay Tilatan, Fake News. Akalatangan tabi lalangula sa lawas yung kaaro, lawas yung kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. The technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ang tabi ng susunod kaagad ang number 1 kapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuosan. SBM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful